Hello. Ayan, good morning po mga Brances. Nandito po kami ngayon sa Paumbong. Ayan. Kung naalala po niyo itong lugar na to, nung panahon ng halalan, so dito po kami nangampanya. Nangampanya po kami. Dinakad po namin, dinapit po namin sa mga tao yung Bagong Pilipinas Party List. Yan po yun. Doon po kami galing. Dito kami dumaan. Pero ngayon dito kami dumaan. Yan. Namigay po kami dito ng priority card. So ngayon, pinangako po namin dito na matalo manalo ang Bagong Pilipinas Party List, babalik po kami dito para magbigay ng tulong. Kaya po ngayon nandito ang Among Lawin Wings Group Guardians, Among Lawin Wings Guardians, para magbigay po ng tulong sa mga nakausap po namin dito. Namiss ko yung mga panahon na nangampanya kami dito. Ayun yung mga taong tinanan namin doon, kasunod ko namin. Kami po yung nangampanya noong araw, Bagong Pilipinas Party. Kasi nabigyan po namin kayo ng priority card. Dahil nyo po, punta kayo doon. Apo. Sige po. Si yun. Yung pong kinausap natin, di ba doon po? Kayo po ba? Sa inyo po, ang kubo nyo nga pala yun, Opo. Ay, hindi na ngayon. Paupa na. Hindi na siya yung bantay, siya na may-aring. Yung pala naman. At saka dito, chairman, yung kubo na to. Ito, kinausap po namin yung rito na nangampanya kami. Lumapit din kami dito sa nagbabantay dito. So dito po doon po sa mga nakalista po sa amin na 400 plus na botante, sakto-sakto po yung boto na nakita namin doon sa result dito sa Paumbong. Yan, maraming salamat po sa mga bumoto sa Bagong Pilipinas Party List. Hindi mo tayo pinalad na manalo ang Bagong Pilipinas Party List, kahit na paano, ito, nandito po kami para matupad po yung aming pinangako. Yan.